This is the newest taco bus of Bicol Isarog from Vietnam. Subukan natin i-experience ang bagong bus ni Bicol Isarog. Alamin natin kung ano ang riding comfort nito. Komportable nga ba talaga ito? At relax ka ba sa biyahe? Dumating ang bagong bus ni Bicol Isarog ng buo na o tinatawag nating completely built unit. Hindi ito ginawa dito sa atin locally. This unit is made from Vietnam. Ang lapad niya ay 2.5 meters, which is standard, at ang height niya ay 3.5 meters. But for the next order, we will have 3.6 meters for more spacious luggage compartment. Meron din siyang spoiler, front and rear. Kung mapapansin natin, kamukha siya ng mga Korean bus just because before in Vietnam, they built also the Korean buses. At kung makikita natin, ang hubcaps na ginawa nila hawig sa Korean buses. Even the door, parang Korean din, and also the side mirrors. Ang codename niya is Cruiser 12528. All taco buses are called now Cruiser. Unlike before, tinatawag nilang Blue Sky. 125 means 12.5 meters. And then the 28 is seating capacity, including the driver and the conductor seat. Ang window niya ay curved na rin. Iba talaga pag CBU units. Makikita rin natin na walang misalignment or gap sa mga lid covers at siding niya. Here's the luggage compartment sa door side. Isa lang siya dahil itong nasa gitna ay sink ng toilet. Dito naman, door for the access ng radiator. Malinis at maayos ang pagkakagawa din nila dito. Tingnan naman natin itong engine room. This unit is equipped with Weichai engine, 336 horsepower. Hindi pa naka-electric cooling system yung sa radiator niya. Belt driven pa rin, just like before, but may option naman kung gusto ng client. 5 belts pa rin ang mine-maintain dito. Engine is Weichai. As you can see, color blue ang trademark ng Weichai engine. Maganda rin ang insulation ng taco for the engine room. Meron na rin siyang switch for the engine, just like the European buses. Dalawa yung exhaust design niya. Yung isa, dami lang. Parang Mercedes-Benz nung araw. Ito naman ang kanyang air intake at ito naman ang area for air cleaner. Maganda rin ang gawa ng Vietnam. Ito rin ang insulation ng engine room. Ito naman ang luggage compartment sa driver side. Nakalak nga lang yung isa. Stainless steel ang ginamit na flooring dito. Malinis at rust-proof. Iwas kalawang. Maluwag din siya, meron lang CR sa gitna kaya hindi siya tagusan dun sa dulo. Lift up rin ang luggage door niya. Is original taco LED headlights. Ang advantage ng headlights nila ay 3 pieces siya. Kung may mabasag man, per piece ang papalitan. Meron din siyang fog lights. Ito naman yung grill niya na may diamond-like design na merong letter T design. It means taco. Ito naman ang windshield. Ang windshield na ginamit dito ay 1 piece. Meron din namang option for 2 pieces windshield kung ire-request ng operator. Meron siyang front spoiler na may ilaw. Meron din siyang spot lamp sa ibabaw. Ganun na rin sa likod. Meron din siyang spoiler. Silipin naman natin ang kanyang interior. This unit is equipped with 2x1 seating configuration with 26 seating capacity. For the driver's area, as you can see,
It's like Korean design. Simple pero maganda rin. At sarili nilang molde itong dashboard. May access din ito sa electrical sa loob ng dashboard. Manual transmission ang ginamit dito. Wala nang traditional cambio sa tabi ng driver seat. Integrated na dito ang cambio niya sa dashboard. Mas komportable para sa driver. Meron din siyang entertainment system na Bluetooth na. At meron din siyang switch ng ABS. At syempre, ng busina. Meron din siyang dalawang choices ng busina. Isang electric horn na mahina lang at air horn na malakas. Multifunctional na rin ang steering wheel niya. Merong switches for call and stereo. Iwas hassle sa driver. For the instrument panel, ito ang RPM niya, speedometer, temperature, oil pressure, battery at diagnostic tool in case may fault codes na makikita mo rin dito. Equipped din ito ng dashcam. Dito naman ang parking brake at yung driver's window electric adjusted na rin. Ito naman ang monitor ng CCTV. Here's the driver perspective. Very comfortable sa driver. Air suspension na rin ang seat nito. Ang ginamit na flooring vinyl dito ay wood type dark brown at simpleng ceiling with gray color. At yung room lights niya, simple lang din as requested. But may option naman si Taco for LED 3D lights. Ang haba ng bus na ito ay 12.5 meters as requested ng customer para mas maging maluwag ang legroom compared sa 12 meters standard length. As you can see, sobrang luwag ng legroom. At syempre, dapat nating ma-experience ito. As 5'5" ang height, sobrang luwag talaga ng legroom. Sobra-sobra yung space kahit iangat ko pa yung paa ko. Trademark na talaga ng Bicol Isarog ang ganitong legroom. Meron na ring coffee holder at phone charger dito sa gilid. Type-C at USB type. Ang advantage naman ng Taco Bus for passenger, sobrang wide ng windows nila. Maganda ang view mo sa kalsada. Mababa yung salamin na malapad. Actually, hanggang bewang ko na unlike sa ibang bus na nasa dibdib mo na. Ito naman ang perspective ng nakaupo sa dalawahang seat. Ang opinion ko dito for Taco Bus, hindi ka parang nasusuffocate. Maluwag at sobrang komportable ka. Hindi para kang nasasakal. Ito naman yung seat sa last row sa pinakadulo. Maluwag din. At ang kainaman dito, unlike sa ibang bus, hindi siya masyadong elevated. At hindi rin masikip na parang pinipilit pagkasyahin. Kahit i-recline mo pa, maluwag pa sa likod. Pwede ka pang maglagay ng bagahe mo. Ito naman yung toilet sa middle area. Napansin ko rito, hindi ka malalaglag. Mababa yung hagdan. At ito naman yung bowl niya. Meron siyang bidet, may sink at salamin. Talagang sulit ang makakasakay dito. Very relaxing talaga. At syempre, kailangan nating malaman kung ano naman ang riding comfort niya sa biyahe. Kaya, ni-road test natin ito papuntang Bicol para subukan ang riding comfort ng Taco Bus ni Bicol Isarog. Malalaman natin kung matagtag ba, may langit-ngit sa lubak at ano ang performance nito. Kaya bang makipagsabayan sa mga kalaban sa Bicol? Bumiyahe tayo ng late night papuntang Bicol at sinubukan natin kung ano nga ba ang riding nito. So far, based sa review ng mga nakasakay natin na kapwa bus enthusiast, maganda naman ang suspension nito. Nasa gitna ng Korean bus at China buses
ang talbog ng suspension. Although hindi pa puno ang bus na halos ilan lang ang sakay, kaya posibleng gumanda pa ang suspension nito kapag full load na. Wala ring langit-ngit na maririnig sa loob ng bus o kalampag. Inabot na ng umaga ang biyahe natin at ito na nga ang lubak ng Quezon Province, which reminds me sa test track ng taco sa Vietnam. Based sa review ng mga bus enthusiast na sakay, maganda rin daw ito manakbo. At sabi ng driver ay parang Korean bus din daw manakbo, maliksi rin. At nag-stop over na nga tayo before makarating ng Naga. Puno na ng dumi ang taco bus natin. Nakarating tayo ng Naga nang halos tanghali na rin. After nito, diretso naman tayo ng Kamalig Albay for photoshoot. Siyempre, kailangan nating mapicturan with the background of Mount Mayon. Sana lang clear ang kaulapan. At awa naman ng Diyos, kahit papano nagpakita ang magayon na mayon sa atin. Thank you sa mga kapwa bus enthusiasts natin na sumama sa road test. So far, naging successful naman ang road test natin. Naging maganda ang reviews ng mga bus enthusiasts. At syempre, ng driver natin. Komportable sa pasahero, maganda ang riding, walang kalampag, maganda manakbo, hindi ka bibitinin. At syempre, ang pinaka-importante sa bus operator, matipid din sa fuel. Abangan natin ang maiden trip nito. At ilan pa kaya ang aabangan natin na taco buses?